Impormasyon, intriga, issue. Eye for an eye. Idol, patungkol po sa impeachment complaint na transmit na sa Senado, pag-uusapan po natin ngayon at yung pong warrantless arrest na inilabas po ng COMELEC sa pamamagitan po ng kanilang resolution number 11104. Para po pigilan itong mga vote buying na nangyayari po sa ating bansa. Pero unahin muna po natin po itong ating pong impeachment complaint. Pabati muna po natin live via Zoom si Attorney Vian Lawrence Gabato, isang constitutional law expert. Good morning, Attorney Vian. Pagbati po ninyo. Good morning, Idol Mark, sa lahat na nakikinig ng IFM Dagupan. Okay. Attorney Vian, kahapon 215. It's a number game talaga dito sa ating pong mababang kapulungan. May mga nagsasabi hindi daw nakinig sa pakiusap ng Pangulo ang mga kaalyado nito na nasa mababang kapulungan. At yung mga iba naman, ang kanilang reaksyon dito, immediately, marami pang ibang mga usapin ang taong bayan. Bakit inuna pa itong impeachment complaint? Can you give us ito pong proseso? Ano bang sinasabi ng batas po natin, sa Ligang Batas, pagdating po sa impeachment na aspeto po? Well, for all intents and purposes, impeach na si Vice President. Kasi nagbotohan sila. Yun yung process na impeachment mismo. Yung makaiba kasi na-confuse akala nila impeachment yung pag nag-guilty siya sa trial Yeah. Yung na-impeach na siya because bumoto na yung mga miyembro ng mababang kapulungan, 'di ba? Mm-hmm. Na yung nakuha nga nila yung more than 1/3. So by the time that they already have the more than enough of the required votes sa Constitution. Mm-hmm. We could now consider the Vice President as impeached. Okay? Mm-hmm. So, yung mangyayari sa Senado, ang tawag doon, impeachment trial. Okay? Mm-hmm. So, yun ngayon yung kakaroon ng hearing, 'di ba? Yung naalala natin nung panahon ni dating Pangulong Estrada at saka ni dating Chief Justice Corona, kakaroon ng Senate trial. Sa tungkol dun sa impeachment ni VP Sara. Apo. Pero dito po sa naging proseso po na ito, tama ba? Nasunod ba yung bang alituntunin na dapat mula sa paghahain hanggang sa pagdinig sa plenaryo at pagtransmit sa Senado, Attorney? Mukha namang natupad naman yung requirements ng Constitution. Actually nga, it's a little bit, totoo lang, palos pareho lang siya dun sa nangyari kay Chief Justice Corona na medyo mabilis. Saka kung naalala natin kay Chief Justice Corona, ano din siya, more than the 1/3 requirement din yung bumoto sa kanyang mga kongresista para impeach siya. Okay. So, wala naman ako nakikitang issue doon, at lalo na nasa Senado na yung articles of impeachment. Ang maliwanag dito, Attorney Vian, ang sinasabi ng ating batas, ito pong impeachment na ito, is it doesn't mean na automatically tanggal na sa pwesto ang Vice Presidente. Hindi pa naman siya tanggal. Siyempre, pero kailangan po muna magkaroon ng impeachment trial. So, kung after ng trial, nagbotohan ng ating mga butihing mga senador kung bumoto, kasi syempre iba may requirement kasi yan. So under the Constitution there should be a 2/3 vote for guilt. Okay, so alam naman natin kay dating Pangulo Estrada, hindi naman umabot sa botohan kasi nagkaroon na ng EDSA 2 yes. Di ba? Doon kay Chief Justice Corona, if we can recall, 3 lang ang bumoto sa kanya na not guilty siya. So pero yung iba bumoto ng guilty, kaya lagpas siya doon sa required na 2/3 vote. So found guilty si former Chief Justice Corona ng Senado at the time. But the Vice President can, kapag ongoing na yung magiging ano po natin sa tawag nito, trial, impeachment trial, Attorney,
still the Vice President can function yung kanyang duties and responsibilities pa din? Oo naman, syempre. She can still do her duties. Wala naman nagsabi wag na siyang pumasok. Unless ako magre-resign siya, di ba? Pero sa ngayon, no one's, of course, kung ako naman din si VP Sara, ba't ako magre-resign, di ba? Sa ngayon, I'm just going to do my job. Di ba? Yun ang mangyayari. Unless lang pag nagkaroon na ng order na guilty siya or otherwise. Pero that would still come, I think, sa June pa kasi mukhang nag-usap yata yung mga senador sa June na nila iingin yung trial. Yes. Paano palang mangyayari doon na attorney? Kasi for example, tapos na yung may election, may bago tayong elected na mga opisyales. So papaabutin lang nila to bago na matapos yung mag-expire yung kanilang termino sa June 30. Yan ang di natin alam kung yan ang gagawin nila. Sa totoo lang. Okay, sinasabi nila may session sa June 2. Well, legally speaking naman they can still continue with the trial because iba naman, kahit naman, this is just an opinion kasi syempre, di ba nag-recess na ang Congress, hindi lang naman ang Senado ang nag-recess, pati rin ang mababang kapulungan ay nag-recess na rin. So, sabay synchronize naman yung calendar nila diyan most of the time eh. So well, nataon na ginawa nila June na lang mag-usap. Siguro kung tutuusin naman ang Senate, hiwalay naman kasi yung function kasi nagawa na ng Kongreso yung role nila to impeach the Vice President. So ang gagawin ng Senado, ang role naman nila is to conduct the impeachment trial. But well, in theory naman, yung impeachment trial naman, hiwalay naman yan sa, kung titingnan nyo naman legally, hiwalay naman si impeachment trial dun sa session sa Kongreso. Kasi yung session naman sa Kongreso is, anong tawag yan? Yung session sa Kongreso, session yun sa paggawa ng batas. Syempre, yung impeachment trial, isa yun sa mga functions ng Senado, yung dun sa role nila sa impeachment as members of Congress. So yun ang role nila. So kung tutusin, pwede naman sila mag-trial kahit kasi iba naman yun sa session eh. Although well, I think they agreed naman na they're going to start na in June. You know, although syempre kahit na sabihin mong we're going to start in June, what if they don't put it in the agenda or they'll just leave it to the next Congress. Tandaan nyo nung 2022, diba naalala nyo noon may na-appoint si Pangulong Duterte na mga opisyal ng gabinete. Bago siya umalis. Actually legal naman yung appointment niya kasi in-appoint naman niya before the election ban. Yeah. Pero nangyari, 'di ba? Naalala niyo si Senator Subiri, 'di ba? 'Di ba? Hinarang lahat nung hinarang niya yung appointment hanggang umabot na dun sa bagong administrasyon. So hindi ba nangyari? Technically na-bypass yung mga in-appoint ni Pangulong Duterte. Tapos 'di ba, nag-appoint na ng bago yung bago na administrasyon. Correct. So no one's stopping them from doing that. Sa totoo lang naman kung i-delay nila, of course sasabihin naman nila, it's their prerogative at sasabihin pa nila na of course kami yung nahalal ng mga bayan. So yun naman lagi katwiran mas nakakaadam sila dun sa gusto ng taong bayan kasi sila naman yung ipinanalo ng eleksyon. Representante. Anyway, attorney, sakali man na hindi ma-acquit itong si Vice President, tama ba na she is immune for 1 year for another impeachment complaint? At kung sakali na siya ay ma-convict, sino ang pwedeng pumalit? At anong sinasabi ng konstitusyon dito? Well, sa ngayon, pwede assume na natin na nanalo siya. Siyempre, di ba, nag-file na sa kanya marami impeachment complaints, di ba? Yeah. So, magra-run na yung reckoning point ng 1 year. Okay. Ang alam ko naman, ang huling desisyon ng Supreme Court dyan is pag na-consolidate na lahat, di ba parang 4 yung impeachment complaints? Yes, 4. Although parang ang ginawa naman kasi ng mababang kapulungan
hindi naman na sila nag-committee hearing eh. Kasi usually nagkakaroon lang naman ng issue yan pag may committee hearing. Kasi syempre pag may committee hearing, example, 4-5 yung complaints, i-hear ng Committee on Justice. Nangyari parang similar kay Chief Justice Corona. The members of Congress, the members of the lower house of Representatives, they already voted, 'di ba? Doon sa kita naman natin sa news, may para signature. Yes. Nagsilabasa yung mga pangalan. Diba? So they already expressed their manifestation that the Vice President should be impeached. Yun yung lumalabas eh. Kung sakali man na ma-convict po, sino po ba ang pwedeng pumalit dito? Ano bang sinasabi ng Constitution? Ma-convict. Okay. So magkakaroon ng vacancy sa Vice President. Yes. Okay. So nakalagay sa Constitution, pwedeng i-nominate kung kahit sino sa Senado o sa Kongreso, pwedeng i-nominate na Vice President. Syempre nasa approval 'yon ng Pangulo. So kung naalala niyo noon, 'di ba, nung naalis si Pangulong Estrada, ang pumalit si President GMA. Diba, naging Vice President si Senator Ginggona at that time. Yes. Kasi ginamit nila yung process na yun under the Constitution. Siyempre ang magse-select naman nun is yung members ng Congress. Both houses. Pero siyempre subject to the approval pa rin yun ng Pangulo ng Pilipinas. Okay. Pero anong explanation doon, attorney? For example, 'di ba, parang both houses ang boboto dito. Paano magiging pantay ito, attorney? Kasi 23 versus alam ko naman plus. voting separately naman yan. So kailangan mag-agree separately. Baga boboto sila ng hiwalay, ng alam ko naman diyan sa pagboto ng bagong Vice President. Yung nga lang, pwedeng i-nominate kahit sino, di ba? Yeah. From any member of Congress. So, syempre may final say pa rin dyan yung Pangulo ng Pilipinas. Okay, sige. Antabay, medyo exciting to. At tingnan natin kung ano mangyayari kapag dating ng pagsapit ng June, or pwede bang kung magko-convince sila before ng June, kung baka magkaroon ng emergency para magpulong. Pero there's no indication, parang malibnaw ang tanggap ng Senado kung titignan natin. Well, kasi hindi ko naman sila masisisi bakit malabnaw, kasi parang nasa gitna tayo ng election campaign. Siyempre, yung kalahati doon patapos na, or iba doon nangangampanya, tapos biglang nagkaroon ng issue on impeachment, 'di ba? Trial, 'di ba? Siyempre may legwork silang gagawin. So yung concentration, especially nung doseng especially sa dose na re-electionist, I would assume na re-electionist, that would be, well, technically a burden to them, 'di ba? Yun naman yun siguro yun yung nila, yung parang reklamo nila, 'di ba? Na parang lukewarm ang dating Although the only thing that I can only say is actually parang lumalabas, referendum ba to? Kung tama ba ginagawa? Kasi actually, nandun ka na sa point, sinabi mo challenging. Kasi ganito yan Hindi ko alam kung this is a risk being done by the administration. But parang ang dating binibigay niya sa tao yung desisyon kung i-impeach ba nila talaga si VP Sara. Kasi actually risky, sa totoo lang risky yung move nila na in-impeach nila si Sara. Tapos i-hear pa natin yung trial after ng election. So, paano yan kung, let us say theoretically, may impeachment trial na looming, in-impeach. Paano kung yung mga bumoto ng impeachment maging dahilan yun para, kasi syempre, let us admit it, meron pa supporter si VP Sara. Yeah. Maraming supporters siya. Hindi ba parang referendum yan na, sandali, paano pag natalo lahat ng mga congressman na bumoto? So that's a possibility. That's a possibility that it may be parang referendum or a pre-elect, parang magiging dahilan siya if they're going to be elected or not. Kasi let's face it, it's still about popularity, 'di ba? Hindi natin alam
kaya nga yun yung nung kapon nakikinig ako sa DCXL yun yung pina-float na idea I think ni Atty. Panelo. Darating yan parang underdog ang dating or whatever yung syempre ikaw yung pinailan di ba? Tama. Ang dating pag ikaw ang pinailan may chance na palabasin, pwede mong spin kasi yun di ba na parang ako yung lugi dito, ako yung inaapi, di ba? Of course, that's a matter of how people would understand. Yung simpatya. Oo, yung simpatya. Yung simpatya magiging issue dyan at the end of the day. Diba? Okay. Anyway, Atty. Vian, lipat lang tayo bago maubos yung oras po natin po. Yes. No? Our main topic kasi dito is regarding din po dito sa vote buying. Ano bang sinasabi po ng omnibus election po dito when it comes into defining what is vote buying, at the same time, vote selling, and yung resolution po na nilabas po itong warrantless arrest na may bisa po sa COMELEC Resolution number 11104. Ano po bang sinasabi po ng saligang batas dito? Actually, ito nga yung funny thing Sa totoo lang, I mean, this is the first time that I see that even a resolution, siguro kung batas, hindi mangyayari yan. This is the first time that I see a resolution, aside from the rules of court, saying that merong warrantless na pwede mag-issue ng warrantless arrest. Okay, ang current kasi na rule on warrantless arrest is indicated in your rule 113 section 5 ng rules of court, 'di ba? Yung pag in flagrante delicto ka and all of that. Now, kung tutusin, enough na si rule 113 section 5 dun sa warrantless arrest. So, hindi ko alam kung reiterate lang ng COMELEC yung rule 113 section 5. No one's really stopping naman si COMELEC kasi number one, may jurisdiction sila to promulgate rules. Okay? Syempre subject to validity yan, 'di ba? That's just subject of but syempre pag nag-file sila ng resolution, it's presumed legal naman unless lang kung question sa Korte Suprema 'di ba? So wala naman tayong problem. Wala namang nakikita dun sa parang nag-promulgate sila. Ang tanong ngayon is, well, will it kung nagdagdag man sila ng grounds other than Rule 113 Section 5, that might be questionable. Kasi may power to create rules kahit sabihin na natin na administrative at may jurisdiction ang COMELEC. The issuance of the termination of a warrant of arrest at the end of the day would still fall on the judiciary. So, nag-exercise ba ang COMELEC ng proper jurisdiction of powers, or are they doing something correct? Yun ay magiging issue, legality nun. Kasi ba't merong issues ng warrant of arrest? Besides, enough naman na si Rule 113 Section 5. Kasi example, nakita mo, nag-abutan sila ng pera, di ba? Oh. Yes. Pero ang pinaka attorney, sorry to cut you there. Attorney, parang ang kanilang sinasabi dito is they want to expand yung authority ng Poll Bodies Committee yung kontra bigay dito sa resolution na ito, attorney. Okay, I'll answer it legally. Ang tanong, wala pa nagke-question sa Supreme Court. Let's wait kung mayroong magke-question niya. Yeah. Kasi ang rule on warrantless arrest, 'di ba? Kasi lumalabas specification 'yon na indirect kasi ito So, it's a specification na allowed ang warrantless arrest. Okay? Now, if you're going to look at it conversely, ang pwede na mag-issue ng warrant of arrest mo judge. Diba? Nakalagay sa Constitution yan, diba? Ang search warrant or warrant of arrest may only be issued by a judge. Of course, this is subject to warrantless searches and seizures. Pero syempre, kailangan mo lang patunayan na caught in the act ka. Diba? Ang problem is, sa field, mahirap i-prove na nagbo-vote buying ka kung tutuusin. Diba? Parang ganito yun Anong ibig sabihin? Sabihin na natin, may kakilala kang kapitbahay, political coordinator. May utang siya sa'yo. May utang siya. Nagbayad siya sa'yo. Oh. Tapos may pulis bigla dumating, hinuli kayo, vote buying kasi identified siya na political coordinator. Okay. May rulings naman ng Supreme Court dyan na
well, mahirap i-prove ang vote buying. Kailangan meron kang actual intent of vote buying. I mean, ang point na actual intent. Now, wala naman akong issue na pumunta ka sa korte. Paano kung mahirap ka lang? Di ba? Naabala ka, hinuli ka ng pulis, pinagtripan ka, hinuli ka ng vote buying. So, ano yung pupunta ka pa? I mean, well, kahit naman sabihin na magpaw ka or otherwise, pro bono ka, alam mo naman ang ending. Alam naman natin ang ending, acquitted siya eh. Kasi wala namang prueba. Pero ang problem is, are you going to let that person suffer for 2-3 years? Tandaan niyo, ang tagal anong tawag dito, ang korte na ang duration ng court cases natin ay umaabot ng 2-3 years. You're going to lose 2 or 3 years of the time dahil biglang may nahuli ka na lang na, ano yan, parang drugs lang yan eh. Sa drugs war nga lang natin may napagkakamalan yung pakayang vote buying, di ba? napaka ano naman yan, kung tutuusin, it's questionable to say the least kasi number one, gets natin may administrative powers ang COMELEC even under the Constitution, but can they promulgate judicial rules? Na tingin ko, Korte Suprema lang ang pwedeng magkaroon ng rules, di ba? Tapos attorney, online pa minsan ang mga transaction nila. Hindi na naman sa online. Sabihin na natin hindi online. Usually, let's be honest with ourselves. Yung mga vote buying na yan, hindi nga nangyayari on the day of the election eh. It's already advanced. Number Correct. 2, yung mga bigay na yan, tandaan nyo, you are entailing, some candidates are entailing the voters to become members of a certain group. Siyempre, bigay ka na pag sinabi mo lang na member ka na certain group, are you really buying their votes? Miyembro ka ng group. Diba? Ganun ang mga lusot dyan eh. Sa madaling sabi, hindi madali itong i-promulgate itong gusto ng COMELEC, and there's a conflict on some of the provisions ng ating batas. Wag muna natin doon pa lang sa yung sinasabi ko na it might be constitutional. That's another issue, but don't look at it that way. Sa implementation aspect na lang. Okay? Kung paano implementation aspect, hirap i-implement yan eh. Parang pinahirapan yung sarili nila at yung mga tao nila. Anyway. Hirap i-implement yan sa totoo lang. Yeah. I'm telling you, hirap i-implement yan. Yes. Thank you very much, Attorney Vian. At napakalinaw nito, itong perspektibo na ito. At least nagkakaroon tayo ng mga panibagong pananaw hinggil dito dahil sa mababaw na pananaw na hindi eksperto sa mga batas. Ang nasa isip lang nito is yung tipong simpleng pag-aresto kaagad ng in-authority ng tumatanggap ng allegedly vote buying o sangkot sa vote buying. So ito may mga Yes. Doon mag-a-arise ang abuse. Yun ang nakikita kong problem diyan. Doon mag-a-arise ang possible na abuse ng authority. Kasi okay, pwede pala yung warrant test. So may bago ka na palang way to arrest people, 'di ba? Yun ang mangyayari. Okay. Anyway, maraming salamat po Attorney Vian for the time and taking our early interview. Maraming salamat po and God bless, Attorney. Thank you very much. Attorney Vian Lawrence Gabato, constitutional law expert po natin at napaliwanagan po tayo hinggil po sa batas po patungkol